Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-importanteng aspeto ng human behavior, lalo na sa pag-unawa ng pagkatao at ugali ng tao, ang trait approach at personality traits. Mahalaga ito lalo na sa criminology dahil nakakatulong ito para maintindihan kung bakit kumikilos ang isang tao sa isang particular na paraan at paano pwedeng may ugnay ang kanyang behavior sa social o criminal context. Trait approach. Trait approach identifies where a person might lie along a continuum of various personality characteristics. Trait theories attempt to learn and explain the traits that make up personality, the differences between people in terms of their personal characteristics, and how they relate to actual behavior. Ang trait approach ay parang measurement tool. Pinapakita nito kung saan naroon ang isang tao sa spectrum ng kanyang personalidad. Halimbawa, may tao na outgoing at palabiro, samantalang ang iba ay tahimik at reserved. Sa criminology, mahalaga ito dahil nakakatulong malaman kung sino ang mas prone sa impulsive behavior, risk-taking, o antisocial tendencies. Trait refers to the characteristics of an individual, describing a habitual way of behaving, thinking, and feeling. Ang trait ay parang fingerprint ng ating pagkatao. Nakikita natin ito sa paulit-ulit nating gawi, iniisip, at nararamdaman. Halimbawa, may kaklase ka na palaging handang tumulong sa group activities, iyon ang kanyang trait ng agreeableness. Kapag consistent ang kilos ng isang tao sa iba't ibang sitwasyon, mas madaling matukoy ang kanyang traits. Kinds of trait. Una, may common traits. These are personality traits that are shared by most members of a particular culture. Halimbawa, sa Pilipinas, karamihan ay hospitable at family-oriented. Yan ay shared traits ng kultura. Sunod, individual traits. These are personality traits that define a person's unique individual qualities. Halimbawa, may kaklase ka na sobrang artistic at creative, samantalang ang iba ay mas practical at logical. Yan ang individual traits niya na nagtatangi sa kanya sa iba. Pangatlo, cardinal traits. These are personality traits that are so basic that all persons' activities relate to it. It is a powerful and dominating behavioral predisposition that provides the pivotal point in a person's entire life. Halimbawa, may tao na may cardinal trait ng honesty. Lahat ng desisyon niya, sa school man o social life, ay nakabase sa pagiging tapat. Ito ang guiding principle niya sa buhay. Pang-apat, central traits. These are core traits that characterize an individual's personality. Central traits are the major characteristics of our personalities that are quite generalized and enduring. They form the building blocks of our personalities. Halimbawa, pagiging hardworking at responsible, ito ang core ng pagkatao ng estudyante at nakakaapekto sa lahat ng kanyang actions, mula academics hanggang extracurricular activities. At panghuli, secondary traits. These are traits that are inconsistent or relatively superficial, less generalized, and far less enduring that affect our behaviors in specific circumstances. Halimbawa, isang estudyante ay mahinahon sa araw-araw pero biglang magagalit kapag hindi maayos ang group project coordination. Yon ay situational trait lang. Lewis Goldberg's trait theory, Big Five. Si Lewis Goldberg ay nag-propose ng 5-factor model na kilala bilang Big Five. Extroversion. This dimension contrasts traits like sociable, outgoing, talkative, assertive, persuasive, decisive, and active with more introverted traits such as withdrawn, quiet, passive, retiring, and reserved. Halimbawa, ang extroverted student ay madadaling makipag-interact at laging may opinion sa discussion, samantalang ang introverted ay mas reserved at mas gusto ang individual work o maliit na grupo. Neuroticism, prone to emotional instability. They tend to experience negative emotions and to be moody, irritable, nervous, and prone to worry. Halimbawa, yung kaklase na madaling ma-stress sa exams o deadlines. Iyon ang mataasang neuroticism. Conscientiousness differentiates individuals who are dependable, organized, reliable, responsible, thorough, hardworking, and persevering from those undependable, disorganized, impulsive, unreliable, irresponsible, careless, negligent, and lazy. Halimbawa, kung may group project, yung conscientious student ay siguradong tapos ang part niya sa oras, maayos, at may kalidad. Agreeableness, composed of a collection of traits that range from compassion to antagonism towards others. Halimbawa, yung student na cooperative at considerate versus yung competitive o palaging kontrahan. Openness to experience contrasts individuals who are imaginative, curious, broad-minded, and cultured with those who are concrete, minded, and practical, and whose interests are narrow.
Halimbawa, yung student na curious, laging nagtanong at nag-explore ng bagong ideas versus yung practical at narrow-minded. Hans Eysenk's personality trait. Extrovert refers to a person who is sociable, outgoing, and active. Introvert refers to a person who is withdrawn, quiet, and introspective. Emotionally unstable, trait of being anxious, excitable, and easily disturbed. Ayon kay Eysenck, criminality and antisocial behavior ay positively related sa high levels ng psychoticism, extroversion, at neuroticism. Halimbawa, yung extrovert na sensation seeker ay mas prone sa impulsive at risk-taking behavior na pwedeng mawi sa antisocial acts o criminal activities. Personality. Personality refers to the sum total of typical ways of acting, thinking, and feeling that makes each person unique. Personality is a distinctive and relatively stable pattern of behavior, thoughts, motives, and emotions that characterizes an individual throughout life. Ang personality ay kabuuan ng lahat ng gawi, iniisip, at nararamdaman ng isang tao na nagtatangi sa kanya mula sa iba. Sa criminology, mahalaga ito sa profiling ng suspects, understanding victims, at pagtukoy ng behavior patterns. Temperament refers to the fundamental groundwork of character, generally presumed to be biologically determined and existent early in life, inclusive of traits like emotional reactiveness, energy level, reaction tempo, and motivation to explore. May apat na uri ng temperament: melancholic, sad, gloomy. Halimbawa, isang melancholic student ay reflective at medyo reserved. Choleric, hot-tempered, irritable. Halimbawa, mabilis magalit sa group discussion kapag hindi maayos ang coordination. Phlegmatic, sluggish, calm. Halimbawa, tahimik at relax, hindi madaling ma-excite o ma-stress. Sanguine, cheerful, hopeful. Halimbawa, energetic at madaling makisama sa social activities. Ang pag-unawa sa temperament ng isang tao ay nakakatulong sa pag-handle ng conflict, group dynamics, at victimology cases. Halimbawa, kapag victim ay melancholic, mas maingat ang approach. Kung sanguine, mas open at cooperative. So class, ang trait theory at personality approach ay nagbibigay sa atin ng lens para maintindihan ang bawat tao, kung paano sila nag-iisip, kumikilos, at nakikipag-interact. Sa criminology at victimology, napakahalaga nitong tools para sa profiling, understanding behavior patterns, at assessing risk. Ngayon, pag-uusapan natin ang Psychosocial Theory of Development ni Erik Erikson. Napakahalaga nito sa human behavior at victimology dahil dito natin maintindihan kung paano nabubuo ang personalidad ng tao, paano niya hinaharap ang challenges sa buhay, at kung paano ito nakakaapekto sa choices at relationships niya sa society. Si Erik Erikson, 1994, ay isang stage theorist na ni-modify ang teorya ni Freud tungkol sa psychosexual development at ginawa itong psychosocial theory. Binigyang diin ni Erikson na ang ego ay may positibong kontribusyon sa development sa pamamagitan ng mastery ng attitudes, ideas, at skills sa bawat stage. Ang mastery na ito ang tumutulong sa bata na lumaki bilang successful at contributing member ng society. Sa bawat stage, may psychological conflict na kailangang malampasan para maging healthy at well-adjusted ang tao. Stage 1, Trust versus Mistrust, birth 1 year. Sa unang stage, class, ang bata ay ganap na nakadepende sa caregiver para sa pagkain, warmth, love, safety, at nurturing. Kung ang caregiver ay reliable, consistent, at nurturing, ang bata ay magkakaroon ng trust, pakiramdam na safe at secure siya sa mundo. Ngunit kung ang caregiver ay inconsistent, cold, o rejecting, maaring lumaki ang bata na may mistrust, pakiramdam na hindi niya mapagkatiwalaan ang mundo o ang mga tao sa paligid niya. Halimbawa, kung iniwan ang baby sa nursery at hindi pinapansin ang kanyang crying, matututo siyang hindi magtiwala sa ibang tao. Pero kung may caregiver na palaging nandiyan, nagbibigay ng comfort at love, matututo siyang magtiwala at maging confident sa social interactions. Stage 2, Autonomy versus Shame and the Years. Sa stage na ito, nagsisimula ang bata na mag-explore ng sariling independence. Pinapahintulutan siya na gumawa ng simpleng choice, tulad ng pagpili ng damit, laruan o pagkain. Kapag hinayaan ang bata na mag-practice ng independence, nagkakaroon siya ng autonomy o sense of control. Kung palaging pinipigilan o pinapahiya, lumalaki siya na may shame at self-doubt. Halimbawa, toilet training. Kapag natutunan ng bata kontrolin ang sarili, nagkakaroon siya ng sense of accomplishment. Ganun din kapag pinapili siya sa mga laruan o outfits, natututo siyang magdesisyon at magpahalaga sa sariling choices. Stage 3, Initiative versus Guilt,
3 to 5 years. Sa stage na ito, natututo ang bata nag-lead at mag-direct ng play o group activities. Kapag successful, nagkakaroon siya ng initiative, pakiramdam na kaya niya mag-influence sa environment niya at mag-take ng actions. Kapag hindi, lumalaki siya na may guilt at self-doubt at nahihirapang mag-try ng bagong bagay. Halimbawa, kung pinapabora ng bata na mag-lead sa laro sa playground o group activity, natututo siyang mag-organize at makipag-cooperate. Kung palaging sinasabi na huwag kang mag-decide, mawawala ang confidence niya. Stage 4. Industry versus inferiority. Sa elementary years, maraming bagong responsibilities, schoolwork, projects, at interactions sa peers. Kapag nagawa ng bata ang tasks ng maayos, nagkakaroon siya ng competence, pakiramdam na kaya niyang harapin ang challenges. Kapag palaging pinapabayaan o pinapahiya, lumalaki siyang may inferiority, pakiramdam na hindi siya sapat. Halimbawa, isang bata na pinapakita at pinapuri ang gawa niya sa school ay nagkakaroon ng confidence. Pero kung palaging kinokriticize at pinagahambing sa iba, insecure siya at kulang sa self-esteem. Stage 5. Identity versus confusion. Sa teenage years, mahalaga ang stage na ito. Nag-explore ang teens ng kanilang identity. Sino sila at ano ang values nila? Kapag successful, nagkakaroon ng fidelity, kakayahang manatiling true sa sarili at values. Kapag hindi, nagkakaroon ng role confusion, pakiramdam na walang malinaw na sense of self at naguluhan sa future. Halimbawa, kung encouraged ang teen na tuklasin ang hobbies, skills, at beliefs, nagkakaroon siya ng clear identity. Kung palaging pinipigil o pinipilit ng iba, nagiging confused siya tungkol sa sarili at future decisions niya. Stage 6. Intimacy versus isolation. Sa young adulthood, nagsisimula ang tao na bumuo ng deep, meaningful relationships. Kapag successful, nagkakaroon siya ng love, matibay na friendships at partnerships. Kapag hindi, maaaring mag-feel ng isolation. Halimbawa, kapag may nurturing relationship sa pamilya, kaibigan o partner, natututo siyang mag-connect emotionally. Kung wala, mahirap magtiwala at pakiramdam laging nag-iisa. Stage 7. Generativity versus stagnation. Sa adulthood, kailangan nating mag-contribute sa mundo o sa pamilya. Kapag nagawa ito ng maayos, nararamdaman natin ang care, pakiramdam na may impact sa mundo. Kapag hindi, parang stuck o stagnant lang ang buhay, walang sense of purpose. Halimbawa, kapag may nagawang difference sa community o pamilya, fulfilling ang buhay. Kung wala, pakiramdam ng uselessness at uninvolvement. Stage 8. Integrity versus despair. Sa old age, panahon na para mag-reflect sa buhay. Kung satisfied ka sa buhay, nakakaabot ng integrity at wisdom. Kung puno ng regrets, nagkakaroon ng despair at bitterness. Halimbawa, older adults na proud sa achievements at pamilya mas handa sa life's end. Yung hindi satisfied, laging may regrets at bitterness. Takeaways? Class, importante na maintindihan natin na ito ay isa lamang sa teorya ng personality development. Pero helpful ito para maunawaan natin ang iba't ibang conflicts at challenges na pwedeng maranasan ng tao sa buong buhay niya. Pwede rin natin i-reflect sa sarili kung paano natin ma-improve ang coping skills natin para mas handa tayo sa future challenges. Yan ang kabuuan ng Erikson's Psychosocial Theory of Development.